Ang karagdagang pondo na ibibigay pa natin sa mga DOH hospital, areglado na ang lahat sa ospital pa lang. Wala nang kailangang pampuntahan o lapitan pa. Ito po, itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Isa sa mga pangunahing punto ng ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong July 28, 2025 ay ang pagpapatupad ng zero balance billing o no balance billing policy sa mga Department of Health Hospitals o DOH. Ayon sa Pangulo, libre na ang basic accommodation services sa mga pampublikong ospital ng DOH sa buong bansa. Kaugnay nito, inilabas ng DOH ang opisyal na listahan ng halos 80 na hospitals na sakop ng nasabing polisiya. Kabilang dito ang 3 ospital sa Bicol Region, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC sa Albay, Bicol Medical Center o BMC sa Naga City, at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur. Ayon sa DOH, mas handa na ang mga ospital ngayon sa pagpapatupad ng polisiya dahil sa karagdagang 15% na pondo para sa maintenance and other operating expenses o MOOE na iniutos mismo ng Pangulo. Samantala, nilinaw ng PhilHealth na hindi na kailangan ng karagdagang dokumento o interview upang makinabang sa zero balance billing. Lahat ng Pilipino ay miyembro na ng PhilHealth sa ilalim ng Universal Healthcare Law, kaya't otomatiko ang benepisyo sa mga pasyente ng DOH hospitals. Isa sa mga naging benepisyo nito si Nanay Marifes Sokgangan na ang anak ay naaksidente sa motorsiklo at na-confine sa BMC ng halos 3 linggo. Umabot umano sa 102,000 ang kanilang bill dahil sa grabing pinsala sa binti ng kanyang anak. Sa tulong ng PhilHealth at Cafuerte Medical Mission, halos 70,000 ang nakover ng programa ng provincial government ng Kamsur at ng pamahalaan. Kasi nga sa katulad naming mahihirap ay di maalwan. Kumbaga malaking tulong. Bawas na sa mga gastusin ng mga anak. Saan naman kami kukuha ng ganong kalaki katulad nito, 100 o... Tapos ako solo parent pa ako. Pasalamat ako kahit na ganito na hindi pa ako ngayon pa lang ako susubok. Ako ay nagpapasalamat tulad nung sa dito sa PhilHealth. Malaking bagay. Malaking tulong sa akin. Lubos din ang kanyang pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte sa tulong na kanilang natatanggap. Layo ng zero balance billing na mapagaan ang pinansyal na pasaning ng mga Pilipino sa oras ng pagkakasakit. Isang hakbang patungo sa mas makatao at inklusibong serbisyong medikal sa bansa. Darlene Lastrulio, CSN.